Hi guys! Welcome back sa ating channel. And ngayon guys, nagbabalik na naman tayo sa ating pagbablog. And ngayon guys, ay samahan nyo akong papakita sa inyo kaunting paninda ko dito sa bahay. Kahit paano guys, ay malaking tulong na to sa amin sa araw-araw. Kasi kailangan nating dumiskarte ngayon sa hirap ng buhay. And then, bago natin buksan to guys, at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga next video. So guys, ngayon ay share ko sa inyo kung ano yung pinamili ko kahapon para sa ating kaunting paninda dito sa bahay. And then, ito yung guys. Yung nilagyan, plastic kasi kina ito kaysa yung labo na plastic kasi matibay. And then, so yun guys, yun yung mga nakabattle. Sana natin to, papakita ko sa inyo, ito yun. And ito yung pinamili ko kahapon guys. Meron tayong dalawa lang to guys kasi tigagmay lang ba nga kung ginapalit dire kay mga kapitbahay lang man ang bumibili dito sa bahay. So ginagmay lang akong paliton pero bisa ginagmay maka-income tag kuan ba piso-piso lang sa adlaw-adlaw. Then ito yun guys, yung C. And then hala, anyari dito guys, may miswa din. Ayan. Meron tayong mga crunch na maliliit. So, ayan. And ito. Meron din tayong mga crunch na malalaki. Kahit pa paano guys, kumikita tayo ng piso-piso sa araw-araw. Ayan. And then also, meron pa din dito. And meron ding mga crunch na iba. Saka ito guys. Ayan. Parehas lang naman to. Then Martis at saka Magic Chips guys. And then we have Mang Juan. And also meron pa rin chips na. And meron din tayong Birds Tree kasi na may mupalit ani ginagmay diri. Meron namang bumibili kahit paano dito. Yan. At saka meron tayong swak. At ito naman yung bali 8 yata ito tapos naibenta na kagabi. Meron kasing bumili. Tapos meron din tayong samis guys. Ito yon. Sa isang piraso, minsan meron akong 87 centavo. Okay na yun kasi sa isang tayo kumikita ka naman ng 5 piso. Pero mili. Tapos meron din tayong samis guys. Ito yon. Sa isang piraso, minsan meron akong 87 centavo, okay na yun kasi sa isang tayo kumikita ka naman ng 5 piso. Pero naiipon naman yun sa araw-araw. Kaya okay lang sa akin kahit kunti lang yung tubo ko at least So, meron din tayong guys. Yan, Silver Swan soy sauce. And ayan. Then meron din tayong Marico sardines. Ayan. Mga to eh. Mga 6 na piraso yata ito. Ayan. Ayan. Diba? And also, Ajinomoto. So, ayan guys. Yun lang. Salamat sa inyong lahat. And then, yun lang guys ang aking papakita sa inyo. Meron ng kukuha ng gabas. Saglit lang guys, may customer. And ayan guys, meron kasing customer na kumuha sa kanang lagari guys na iyang ipangasa dito sa bahay. So ngayon guys, tatapusin na natin to kasi tanghali na alis pa ako guys. Maghahanap buhay pa rin ako doon sa aking lakad. Ito yun guys, lalagay lang natin dito ulit yung mga ay unahin natin itong ilalagay ko na dito guys. Ligo, dito ka pa ubanon. Ayan guys. Pag ilis. Tapos katrin si Nina. Ito yun guys. Ito yun guys, ilagay natin dito. Kasi ito dito sa basket guys kasi para tingob ang iyahang pagdala ba. Kuskusan na yung tiil dito ha. Ayan, kahit pa paano guys, sa piso-piso na iipon din yan. So ayan, ilalagay na natin doon sa aking lalagyan.
Ayan guys, yung kaunting paninda ko dito sa bahay, nilagay ko lang siya diyan sa bintana kasi wala pa namang takip yung ano ba, kanang wala pa tayong budget para doon. Pero kahit papano ay meron tayong natatanggap sa araw-araw na blessings. Kaya grateful ako guys sa maliit na blessings na ito. And then ilalagay lang natin yung pinamili ko kasi para pandagdag display ba. Meron din akong ano dito. Yan, toyo, meron pa naman. Yan, dinadagdagan lang guys ba kay para dili siya dili siya mawala. So ayan guys. Ayan guys, nalagay natin mga gamit ko hapon. Ayan guys, nilagay na natin yung mga pinamili ko kahapon. Kita ko ba? Kita ko ba? Ang halo ba na? Ayan. Malayo na po din. Ano akong kaasa ko magkuhan. Videohan ako din na. Saan itak mo yung video na. Ano ito ako yung ikat mo. Videohan ko rin. Ito natin nilagay. Ayan. Meron pa akong natirang sardines dito guys. Kaya idagdag na lang natin. Tapos ito, na anong nangyari. Mas mauna maibenta yung yung mga guys ba, naulhi. Tapos dinagdagan ko siya ng green kasi meron namang red. Tapos ang dinagdag ko ay green na lang. Para merong red, meron ding green. Kate. Kita din. Hey guys, yung red lang, yung red. Sadis. And ayan guys, yung ating panindang kaunti. And ayan guys, ang gamay nga paninda diri sa balay. Ayan. Kahit papano, naatay madawat sa adlaw-adlaw ginagmaya. Kaya guys, ayan. And ayan guys, tapos na tayo naglagay sa ating gamayng paninda diri sa balay. And kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga next video. And thank you so much guys. Thank you for watching and thank you so much. Bye-bye.